gabi mga kaspero, magna-night dive na naman kami. Dito kami ngayon sa Diniwid Beach at kasama ko ang mga Boracay Spero. Ayan, si Master X nagbibihis. Ayan siya. Si Kuya. Ayan. Si Master Danny. Ayan. Tulungan natin si Master Danny na mapabilis ang kanyang YouTube channel. Subscribe natin yung YouTube channel, yung Danny Horeda. Ayan. Mabangis din yan. Dami din niyang nahuhuling malalaki. Mabangis pa sa lagay yan. Ayan. Tapos yan na yung mga gamit. Yung camera ni Master Danny. Ayan, yung mga flashlight. Tapos yung pana nandun sa pan. Ayan. Ayan. Nandyan na rin yung mga yellow. At saka, ayan. Saka maliwanag yung buwan ngayon eh. Ayan o. Full moon. Parang bukas o ngayon yung full moon. Kaya medyo try natin kung makakaisda tayo mamaya. Sana makadali tayo ng marami. Gagamitin namin bangka, yung Blue Marlin 1. Malit muna. Kasi apat lang kami. Kakarga ng mga gamit. Ayun. Buhat mo na, buhat. Alright. Talarga na kami. Ganda na dyan. Labaw ko la. Ayun yung buwan mga kaspero. Ayan o. Buwan. Bilog na naman ang buwan. Ayan. Yan yung front beach. Ayan. Yan, front beach yan. Oh, grabe ay kaya. Kita ang kakay. Yan. Mga kaspero, nandito na kami sa spot. Ayan. Yun, yung malalim yan.
Oh.